Hello guys! Welcome back sa videos namin. So ayun guys, bago ko simulan ng tutorial na to, gusto ko muna kayo batiin ng Happy New Year! So ayun guys, nakikita nyo nakadila ako. Bali ito yung lucky color ng 2021. So sana naman. So ayun guys, bali requested to ng isa sa mga followers sa Facebook namin yung baling gagawin ko ngayong tutorial. Bali ito tinatawag na 3-gang switch with indicator light. Bali ito yung mga gagamitin natin sa paggawa ng pagwa-wiring ng 3-gang switch with indicator light. Bali tatlong ilaw syempre para sa tatlong switch. Ito yung mga indicator light na gagamitin natin. So ayan, syempre mahalaga din yung mga wires. Ayan, ito kailangan natin ng mga plug. So ayan lang naman. So ayan, hindi na natin ito patatagalin. So tara, simulan na natin. So ito una, mawala ko dito ng wires. Mawala tayo ng wiring. Dito muna sa switch. Ayan. Ayan, nalasin ko muna para makikita nyo. Mawala dito sa switch. Unahin mo natin yung pagja-jumper. Saan naman galing yung supply. Sunod ito, pag-jumper rin lang natin, wala isang linya lang naman sila. Para magkaroon din ng supply yung pangalawang switch. Next, ganun din sa kabila. So, jumper din tayo dito. Connect din sa kabila. Para magkaroon din ng supply pa yung pangatlong switch. So, sa mga ilaw. Unahin natin dito yung unang ilaw. Line 1 muna. Mula sa switch. So, pwede rin sa kung yung gusto dito kasi hindi mo na ilagay sa ilaw. Kung gusto mo dito yan, yun ang bahala. So, dito muna namin siya ilagay. Gabit natin sa unang ilaw. Ayan. Meron dito mga tornilyo. So, ayan. Bali dito na siya ilalagay. Bali ganun din sa kabilang ilaw. Paras lang naman kung anong ginawa natin sa unang switch, ganun din yung gagawin natin sa susunod na switch para sa isang ilaw. Nagalagay ka dito din ng wire. Ganon din, gagawin ng ginawa sa pangalawang switch papunta sa ilaw. Ganon din yung gagawin sa sunod papunta sa sunod na switch. Sunod dali yung sunod naman yung line 1 na indicator light kung saan mo siya ikakabit. So, bali parang ilaw lang din yung ano niya pagkasit. Gaya sa ginawa din natin sa ilaw, gagawin natin pagkasit natin siya sa switch dito. Ayan. Ayan. Dito lang din. Tapos, gagawin mo siya dito. Kitsa lang din dito. Okay.
bali ganun din yung ginawa natin sa una. Binigayain lang din natin. Dito din natin nilagay yun sa pangalawang switch. Pangalawang ilaw. Magiging indicator light niya. Bali, requested lang naman to ng customer namin. Hindi ko sure kung saan niya to gagamitin. Pero based lang sa akin, siguro gagamitin niya to sa like warehouse. Na mamalayo yung mga ilaw. Kung kagayin yan, hindi mo sure kung may ilaw pa sa loob o wala. Ilalagay meron kang indicator light sa labas. Para sure mo na talagang wala ng ilaw or nakabukas pa yung mga ilaw kung patay na nakabukas. So, kaya na siguro tayo naisipan na lagyan ng indicator lights. Next, pangatlo na tayo. Bali, ganun din ta din. So, sunod-sunod rin lang natin. Bali, yung lahat ng nilinya natin, bali line 1 lang yun. Isang linya ko lang muna sa plug. Or mula sa saksakan. Ayan. Pangatlo. Okay na lahat. Bali, okay yung line 1. So, next, line 2. So, saan naman natin kakabit yung line 2? So, bali, tapos na yung line 1. So, okay na yung mula sa switch. Next natin yung line 2. So, magmula muna tayo dito sa plug. Or sa breaker. Saan kayo kukuha nyo? Supply nyo. So, ilagay ko na ito dito. Bali, ito yung plug natin. Hindi mamaya, ito yung plug natin ito dito. So, bali, dito natin siya unang ilalagay. Ayan. Bali, para magkaroon din ng supply yung kabilang ilaw natin, magkaroon siya ng line 2, so kailangan natin siya ng wire. Lagay natin dito sa susunod na receptacle. Or pwede rin kayo mag-slicing sa wire, papunta doon. Depende sa inyo, depende sa diskarte naman. Kung saan kayo mas mabilis sa inyong paggawa or mas madali. Sa akin, dito ako maglalagay ng linya. Nilagay ko dito, dalawang wires. Okay na. Makabit na natin siya dito sa susunod na receptacle. Ayan. Ayan, natanggal. Ayan. So, bali, para kagaya din sa ginawa natin dito sa una, ganun din yung gawin natin sa pangalawa. Maglalagay din tayo ng dalawang wires para doon sa susunod na receptacle. Lagay tayo dito. So, kung papasok siya, mali kapilaan na lang. So, pag hindi naman magkasya yung wire naman, hindi magkasya yung wire dito sa pagtuturuan, so, pwede mo rin siya slicing. Bali, ganito yung gawin mo para mag-slicing. Ilagay natin dito. Ayan. So, bali,
meron na siyang line 2. So, bali naman dito, sa kabila sa indicator lights niya, para magkaroon siya ng line 2, pwede rin tayo kumuha dito sa ilaw, or dito mismo sa plug. So, kung mas malapit kayo sa ilaw, or mas malapit kayo dito sa pinagkukunan niyo, or sa breaker, papunta sa indicator lights niyo, depende na rin sa inyo kung saan gusto kumuha ng supply. So, dahil connected lang naman ang laptop papunta doon. So ngayon, kasi sabi ko kanina, kung gusto mo slicing siya, bari ganito lang gawin mo paano mag-slicing. Yan, bali kukuha ka lang dito ng linya. Kung saan ka mas malapit. Ganyan na siya. Tapos, lagay mo sa wires. Bali, ito ilalagay natin siya sa indicator lights. Yan. Kaya natin siya ilalagay sa kabila ng indicator lights. Yan. So, kagaya din sa ginawa natin sa ilaw, bali mag-jump lang din tayo ng wires para magkaroon din to ng line 2, yung kabila ng indicator lights natin. So, kailangan lang din natin ng jumper. Same lang naman sa ginawa natin siya una, bali ganun din naman sa ulit. Lalagay din tayo ulit ng wires papunta sa kabila. Bago ko subukan, so siyempre kailangan natin maging safe yung gawa natin. So para malaman natin sure ba yung wirings, kung nagkaroon siya ng connected yung line 1, line 2, so kailangan natin ng tester. So kung yung tester ko dito, ayan, continuity lang. Ayan, subukan ko sa line 1, line 2. So kailangan din siya magkaroon ng reading. Kasi pag nagkaroon siya ng reading, ibig sabihin short yung pagka-wiring. Kung i-on natin. So ayan, bali okay naman yung pagkagawa, safe naman siya. So ngayon, subukan na natin siya. So ngayon, unahin ko, switch yung unang ilaw. Ayan, so okay. Sunod naman yung pangalawa. So yan, nakikita nyo naman, meron siyang indicator light. So depende na rin sa'yo, or sa inyo kung saan nyo siya, ilalagay yung indicator light. Or sa pinakalatas nyo ba, depende sa inyo kung saan nyo talaga ito. Sunod yung pangatlong ilaw. Ayan. Bilang na rin yung tatlong indicator lights. Ibig sabihin, meron siyang ilaw sa loob. So pag malaman nyo siyang walang ilaw, nakapatay, ibig sabihin, nakapatay din yung indicator lights natin. Ayan. So, ayun na naman sa videos na to. So, thank you pala kay sir sa nag-request ng videos na to. So sa gusto pa mag-request, huwag na kayo mahiya, comment down below. Thank you pala sa pagsusuporta sa Facebook and sa YouTube channel namin.